Facebook para may pati na Facebook. Lang. One, two, three. Sarap tan. May sapay tulong pa dyan niya. Ayun. Janine! Nalingdam mo. Ayan, Jame! Natoy! One, two, three. Ito po ni Jai. One, two, three. Okay. Ano sampay? Dapat na! Tatalo kayo mga kagama! Joy. At yung pagngali mga pagkakal. Tatalo kayo din po! Remembrance! Ay! Dati sa rukot ni... Nakisa dati tatawid na. Yan, mga... Tawid ko, datoy. Anik di bang gagamaw. Lapanan ha! Nagiging po na kayo ng Mario. Manong Mario, talo kayo din eh! Di da mga duminit sa tirupa dan. Aguray, ano man ang inse? Ano ni Kevin? Sumangaw ko na ba ako? Ay, sumangaw! Magtanya ka Mrs. Penilolo. Okay, 1, 2, 3. Ano hanggang natin niya mo lang. Panay, doy! 1, sumangaw! Hindi mo sumango. 1, 2, 3. Oh. Ay, Andres! 1, 2, smile! 2, 3. Magtanya ka masukad yung mga. Oh, may sampay. Nay, nakakuha mo na din nga. 1, 2, 3. Okay. Andres! Ay, di ba nung Renato kini Joy? Ay, kay Jericho daw.